Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong inyong mapapakinggan sa gabing ito ay nagmula kay Agnes. Isa rin nating tagapakinig at palaging nakasubaybay sa ating mga kwento. Ayon sa kanya, ito ay personal niyang karanasan na naganap ilang taon na rin ang nakalipas. Isang gabi iyon, matapos ang kanilang trabaho bilang sales lady sa kilalang malaking mall, ay niyaya siya ng kanyang katrabaho at kaibigang babae na si Mel sa inuupahang bahay nito. Nagpaunlak naman si Agnes dahil kinabukasan ay wala naman silang pasok. Maghahating gabi na nang sila ay dumating sa bahay ni Mel, pagkat may kalayuan din pala ang tinutuluyan nito. Inihanda ni Mel ang mesa at inilabas naman ni Agnes ang pagkaing kanilang binili. Habang kumakain ay masaya silang nagkukwentuhan nang bigla na lang nakarinig sila ng isang malakas na pagkalabog doon sa may pupungan. Kaya halos sabay pa silang napatingala at napabulalas ng ano yon. At nasundan pa iyon ng pagkalabog nang tila mayroon namang nahulog mula roon. Di nagtagal ay nakarinig sila ng mga nagkakaingay sa labas. Kung kaya tumayo silang dalawa at nakiusyoso. Binuksan nila ang pinto at nakita nila ang mga kalalakihang nagmamadali at para bang mayroong hinahabol. Hanggang sa may namatan ang mga ito sa gilid ng bahay ni Mel. Kaya mabilis silang nagpunta doon. Sumunod naman silang magkaibigan sa mga tao. At nakita nila ang isang matandang nagtataglay ng mahabang buhok at wala itong anumang saplot sa kanyang katawan. At kapansin-pansin din yung nangingintab at basang katawan nito na halatang mayroon siyang ipinahi doon. Agad itong sinita ng mga lalaki, ngunit mabilis na tumanggi ang matanda at sinabing siya ay naligaw. Na-hold up umano siya at pinagnakawan. Pero duda yung mga lalaki at ipinagpilitan na siya yung kanilang hinahabol na malaking aso. Nangumisi yung matanda ng nakakaloko na para bang gusto niyang sabihin na isang malaking kalokohan yung kanilang ipinibintang sa kanya. Paano naman raw siya magiging aso? At nagawa pa nitong tumawa para hindi mahalata at upang maitago ang tunay niyang nararamdaman. Dahil inoobserbahan pala siya nila Agnes at napansin nilang nanggigigil ito na nakikita nilang bumubukol pagkaminsan ang gilid ng kanyang pisngi na napapatiimbagang. Gusto sana nilang sumabat sa usapan at sabing narinig nilang may kumalabog na malakas sa bubungan ng bahay at mayroong nahulog. Pero naisip niyang baka sumagot ang matanda at sabing pinagbibintangan naman siya ngayon na isang ibon. At dahil sa wala silang matibay na pruweba para patotohanan
yung sinasabi nila para patotohanan yung sinasabi nila patungkol sa matanda, ay wala din silang nagawa. Umalis yung matanda na iniwanan pa silang lahat ng isang matalim na tingin. Mula noon ay natakot na si Agnes at hindi na talaga muling bumalik pa sa bahay ni Mel. Nakalaunan ay nagpasya na ring lumipat ng ibang maupahang bahay. Kumusta po kayong lahat, Sir Pipi? Ako nga po pala si Nino at may nais din po akong ibahaging kwento. Ang maririnig nyo po ay personal kong karanasan at ito po ay nangyari nung nag-aaral pa ako ng high school. Nang magsimula ang klase namin noong 3rd year high school na kami, ay mayroong kaming naging bagong kaklase. Isa siyang transferee na ang sabi, galing daw po ito ng Maynila. Na parehong nasawi ang kanyang mga magulang sa isang malagim na aksidente, kung kaya maagang naulila. Nag-iisang anak lang siya at sa lola niya nakatira sa probinsya. Maganda si Jane. Ibang-iba ang kutis nito kumpara sa amin. At talagang kapansin-pansin siya. Kaya una pa lang ay marami na talaga ang nagkakagusto sa kanya. At isa na rin po ako doon, Sir Pipi. Pero palihim lang. Dahil wala akong lakas ng loob. At wala pa naman talaga sa isipan ko yung mga bagay na yan. Kumbaga, paghanga lang. At ginagawa kong inspirasyon sa aking pag-aaral. Pero sa hindi ko malamang dahilan kung bakit naging malapit ito sa akin. Tahimik lang po kasi ako pero hindi po ako magpapahuli pagdating sa klase. Kasama po ako sa mga honor students ng klase namin. Kaya siguro mas pinili niya akong maging kausap at kaibigan sa kabila ng katotohanang marami ang nagpapapansin sa kanya. Hindi ko makakalimutan yung araw na yon nang una siyang lumapit sa akin at nakipag-usap. Nagulat talaga ako noon nang tabihan niya ako sa inuupuan ko. At hindi ko na itinuloy na buksan yung baong ko dahil nahiya ako sa kanya. Kaya ibinalik ko na lang sa aking bag. Pero sinita niya ako at sinabing wag na raw akong mahiya. At inilahad niya sa akin yung kanyang palad at formal na nagpakilala. Dahil alam ko naman na talaga ang pangalan niya. Di talaga ako makapaniwala noong mga oras na yon. Nahawakan ko yung malambot niyang palad at binanggit ko rin sa kanya yung aking pangalan. At bigla akong nagulat sa naging sagot nito. Alam ko, yan ang sabi niya sa akin, na ang ibig sabihin, natandaan niya pala ang pangalan ko nung nagpakilala kami isa-isa sa klase. At muli niyang ipinalabas ang baong ko. Sinabi ko sa kanya na tinapat kamatis lang kasi ang ulam ko. Sabay natawa siya dahil siyang araw ay sardinas lang. At dahil sa pagkabigla ay napabulalas ako na pareho pala tayo ng ulam. Na nagtaka naman siya at sinabing akala pa raw niya ay tinapa ang ulam ko. Tumango ako at sinabi sa kanya na ang sardinas doon sa probinsya ay tinapa ang tawag. At isang mahabang ang kanyang naging tugon. Sabay kaming kumain at mula noon ay lagi na kami magkasama. Nang hindi ko alam, marami na pala ang lubang naiinggit sa akin at may lihim ng galit. Lalo na
yung mga anak na may sinasabi doon sa bayan namin. At habang tumatagal na lagi kami magkasama, ay nararamdaman kong unti-unti nang nahuhulog ang loob namin sa isa't isa. Alam kong hindi lang basta kaibigan na lang ang turing namin sa bawat isa. Kaya minsan, nang yayain niya ako sa bahay nila, ay hindi ako nagdalawang isip na sumama. Ipakikilala daw niya ako sa kanyang lola. Tuwang-tuwa naman ako dahil para sa akin ay may kahulugan iyon kung bakit niya ako ipakikilala sa lola niya. Tandang-tanda ko na Biyernes iyon, at pagkatapos nga ng klase namin ay magkasama kaming pumunta sa kanila. Masaya kaming nagkukwentuhan habang naglalakad sa daan na magkahawak pa yung aming mga kamay, na para bang hindi na namin kailangan pang sabihin kung ano yung nararamdaman namin pagkat nagkakaintindihan na kami. Pero natigilan akong bigla sa paglakad nang makita ko yung sinasabi niyang bahay. Unang beses ko palang iyong nakita, pero nasabi ko sa aking sarili na totoo pala yung mga naririnig ko. At doon pala ang tungo namin. Yun pala ang bahay ng lola niya. Kaya naisip ko kaagad na malamang ay aswang ang lola niya. Dahil iyon ang matunog na balita sa baryo namin, na sa bahay na yon, ang nakatira ay aswang. Bagyang hinila ni Jane yung kamay ko at tinanong ako kung ano raw ang problema. Bakit daw ako biglang huminto? Sinabi niya sa akin na huwag akong matakot dahil kahit siya man nung una ay ganun din ang naramdaman niya. Pero nasanay din siya dahil mabait ang kanyang lola. Hindi na lang ako umimik at hindi ko sinabi sa kanya yung mga bagay na naririnig ko at nalalaman. At kung nakakatakot yung labas ng bahay nila, ay mas lalo na pagdating sa loob. At kapansin-pansin na wala akong nakita na kahit isang salamin. Tinawag niya ang kanyang lola at ipinagbigay alam na siya ay dumating na. Binanggit din niya na mayroon siyang kasama. Maya-maya ay may nakita na akong bumababa sa hagdan. At nagulat ako at nagtaka. Dahil ang inaasahan ko ay isang matanda na kamukha ng isang mangkukulam ang lola niya. Pero tulad din ni Jane ay maganda din ito at bata pa. Napako ang paningin ko sa lola niya. Tila na'y mas masal lang ako at natauhan nang bigla ko itong narinig na nagsalita at sinabing maaga raw kasi siyang nag-asawa. Na nagtaka talaga ako dahil paano niya nalaman kung ano yung tumatakbo sa isipan ko. Nagpatuloy pa ito at ipinaliwanag sa akin na nung panahon nila maaga nagsisipag-asawa ang mga tao at ipinagkakasundo ng kani-kanilang mga magulang. Wala naman na akong naging reaksyon kundi ang mapatango na lang. Biglang gumaan naman ang pakiramdam ko dahil kapag ganun ba naman kagaganda ang nasa tabi mo ay hindi ka talaga mapapaisip ng masama. Na nung mismong punto na iyon ay iwinaglit ko na sa aking isipan yung mga masasamang naririnig ko tungkol sa bahay na iyon at sa nakatira, na nasabi ko pa ngang hindi naman pala totoo ang sinasabi ng mga tao. Pero bigla uling nagsalita ang lola ni Jane at sinabing totoo daw lahat ng kumakalat na balita. Dito na talaga biglang nanindig ang mga balahibo ko at talagang hindi ko na naikubli pa ang takot sa aking sarili. Doon ko na naunawaan kung anong panganib na ang nasuong ko. Hindi talaga ako
nakapagsalita nung mga sandaling iyon. Hanggang sa narinig ko si Jane na nagsabing wag naman daw akong takutin ng kanyang lola. At lumapit ito sa akin, sabay ibinulong na totoong lahat ng sinabi ng lola niya. Nanlaki talaga ang mga mata ko. Pero tulad na nung sinabi niya sa akin, mabait ito. Kung kaya, wala raw akong dapat na ipag-alala. Ngunit nakiusap sila sa akin na kahit ganun na ang sinasabi ng mga tao sa kanila, ay wag ko raw sabihin kung ano ang mga nalaman ko. Kalimutan ko raw na nakarating ako mismo sa bahay nila. Sinabi ko naman sa lola niya na makakaasa sila dahil mahalaga sa akin ang kanyang apo. Natuwa naman ito sa sagot ko. Sinabing nararamdaman naman niya na isa akong mabuting tao. Pero hindi raw kami bagay ni Jane. At tinanong niya ako kung payag pa raw ako na makapangasawa ng isang babaeng nagmula sa angkan ng mga aswang. Napayag raw ba ako na mapabilang sa lahi nila? Walang kagatol-gatol na sumagot ako at sinabing opo. Kaya wala raw akong dapat na ikabahala dahil ang taong tinatanggap sila ay kanila rin daw tinatanggap. At silang mga uri ng aswang na may isang salita at palabra de honor. Na dahil sa pangungusap na iyon ng lola ni Jane, ay duda ako na kaya ganun ito kabata ay dahil sa maaga lang nag-asawa. Hinala ko ay matanda na talaga ito. Pero dahil sa kanyang mga nalalaman at kakayahan, kung kaya napapanatili niyang bata ang kanyang itsura. At hindi nga ako nagkamali dahil inamin mismo sa akin ni Jane na may mga seremonyang ginagawa ang lola niya para doon. At balang araw ay ipamamana din umano sa kanya at gagawin. Kaya minsan ay biniro nga ako nito na mauuna akong tumanda habang siya ay mananatiling bata. Kaya tinanong niya ako kung ayos lang raw ba iyon sa akin. Sinabi ko naman na basta ako lang ang nag-iisa sa puso niya ay walang problema. Kahit ako pa ang unang mamatay. Basta ba wag na siya mag-aasawang muli. At natawa ito sa akin. Pero kahit gaano kalaki ang pagmamahal ko kay Jane, ay hinadlangan nito ng aking mga magulang at kaanak. Kaya nung huli ay hindi rin naging kami. Hanggang sa nagpamaynila ako at napalitaan ko na lang na umalis na rin ito doon sa probinsya namin at walang makapagsabi sa akin kung saan nagpunta. Ibinahagi ng isa rin nating masugid at tagapakinig na nagpakilalang si Raray. Ayon sa kanya, kwento ito ng kapatid ng kanyang ina. Tungkol ito sa mga karanasan at pakikipagsapalaran ng tiyuhin niyang si Bernardino, o mas kilala sa kanila sa tawag na Nardo. Ayon pa sa pagsasalaysay ni Raray, nang minsang mapunta sa bahay nila ang kanyang tiyuhin, ay nagkaroon siya ng pagkakataon para makausap ito. Marami siyang mga tanong na nabigyan ng kasagutan dahil ikinuwento mismo ng tiyuhin niyang si Nardo ang mga naging karanasan nito. Ayon mismo sa pagsasalaysay ng tiyuhin niya, nagkaroon ito ng pagkakataong makapag-aral sa isang universidad sa Maynila. At ito ay yung Jose Rizal University doon sa may Mandaluyong. Bali pinaaral lang siya ng may-ari ng lupa na binabantayan ng tatay niya. Mabait kasi ang may-ari ng lupa
at malapit talaga sa kanilang pamilya. Nagustuhan kasi nito yung katapatang ipinapakita ng tatay ni Nardo. At dahil sa ito ay isang matandang binata, kung kaya si Nardo na at ang kanyang mga nakababatang kapatid ang itinuring nitong mga anak at sinuportahan sila sa kanilang mga pangangailangan. At nang kakitaan nga nito si Nardo ng husay sa kanyang pag-aaral, ay kanya itong inalok na mag-aral sa Maynila. At pinalad nga siyang makapasok sa JRU. Pinili niya iyon dahil naroon lang sa malapit ang bahay ng kanyang kapatid na nanay naman ni Raray, na nung mga panahong iyon ay dalaga pa at nagtatrabaho sa isang pabrika. May dalawang kaibigang babae ito na kasama niyang nangungupahan doon sa nasabing bahay. Nang mahigit isang buwan nang pumapasok si Nardo sa nabanggit na paaralan, ay doon na nagsimula ang kababalagan sa kanyang buhay. Tuwing gabi ay mayroon siyang napapanaginipan. Pero nung una ay hindi iyon malinaw pa sa kanya, na kapag siya ay nagising na ay agad niya rin iyong nakakalimutan at wala talaga siyang matandaan. Halos gabi-gabi noon ay nananaginip siya, at habang tumatagal ay nagiging malinaw na sa kanya yung mensahe ng kanyang mga panaginip. Nakakarinig na rin siya ng mga tinig at may ipinararating sa kanya. Pagkukwento pa ni Nardo sa pamangkin niyang si Raray, ang pinakaunang larawang nakita niya sa kanyang panaginip ay isang napakalakas na ulan na para talagang mayroong bagyo. At sunod niyang nakita na binaha ang napakaraming dako. Pero di malinaw sa kanya kung saan ang mga iyon. At ang nakakagimbal ay bigla na lang dumagundong ang napakalakas. At nasundan pa iyon ng pagyanig ng lupa. At dahil bago para kay Nardo yung mga ganong pangyayari, kung kaya sinarili niya iyon at walang sino mang pinagsabihan, kahit pa nga mismo ang ate niya. Pilit niyang inalam sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng kanyang mga panaginip at ano ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na iyon sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw na talagang ginulantang ang marami. Tandang-tanda niya yung araw na iyon pagkat nasa paaralan siya. Hulyo 16 iyon at ang taon ay 1990. Nagsimula ang araw na iyon sa isang napakalakas na pagulan. Namuntik pa nga siyang mahuli sa kanilang paaralan dahil ang hirap sumakay. Tuloy-tuloy ang naging pag-ulan na nagpatuloy talaga hanggang hapon. Tumigil lamang ito nang sila ay malapit ng mag-uwian. Pero ang sumunod na nangyari ay talaga nagpagimbal sa napakaraming tao. Dahil nang uminto ang malakas na pag-ulan, ay sunundan naman iyon ng malakas na paglindol. Kasalukuyan na nilang binubura noon ang mga sulat sa pisara nang bigla silang nakarinig ng mga malalakas na sigaw. Nakasabay noon ay mga nagtatakbuhan na yung napakaraming estudyante sa pangalawang palapag at nagkagulo na nga ng tuluyan. Noong mga panahong iyon ay hindi pa uso yung mga tinatawag na mga drill kapag mayroong sakuna, kung kaya hindi handa ang lahat. Kanya-kanyang takbo, mapa-estudyante man
o mga guro. Kaya nang makita niyang tumakbo na ring palabas ang guro nila sa huling aralin, ay nagmamadali na rin silang lumabas ng kanilang silid. At doon nakita ni Nardo ang pinsalang hatid ng lindol. Nagkalat ang mga tao sa labas. Karamihan sa kanila ay gulat na gulat dahil sa nangyari. Nagalo ang mga tao at sasakyan doon sa may kalsada. Halos hindi umuusad ang mga sasakyan. Kung kaya naisip niyang malabo siyang makasakay doon. Kung kaya lumakad siya sa may bandang unahan. Nalaman niyang bumagsak pala ang tulay na nag-uugnay sa Mandaluyong at sa Santa Mesa, na maraming sasakyan at mga tao ang nahulog doon sa Ilog Pasig. Sa di kalayuan ay may nakita si Nardo na isang matanda. May mahaba itong buhok na halos puti ng lahat, at ganon din ang balbas at bigote nito. Nakasuot pa nga ito ng isang mahabang damit na kulay puti, pero nanlilimahid siya sa dumi. Wala itong tigil sa kakasigaw, at marami siyang binabanggit na hula na maaari pa umanong mangyari sa hinaharap. Panandali ang napunta doon ang atensyon ni Nardo, nang bigla na lang nagulat siya dahil sa isang iglap ay nasa kanya na itong harapan at sinabing, "Mapalad ka pagkat nakita mo ang mga bagay na ito bago pa maganap, pero hindi mo alam gamitin ang iyong kakayahan," sabi sa kanya ng matanda. Tatalikod na sana si Nardo nang muli itong nagsalita at sinabing maging matibay siya dahil marami pa siyang pagsubok na pagdaraanan. At tumalikod na si Nardo. Nang minsan pa niyang sulyapan yung matanda ay hindi na niya ito nakita pa. Bigla na lang itong naglaho na parang bula. Bigla namang naalala ni Nardo yung mga larawang kanyang nakikita sa panaginip at natigilan siya. Napaisip si Nardo ng malalim nang maging malinaw na sa kanyang lahat. Yung panaginip pala niyang iyon ay isang babala. Nagkaroon na siya ng pangitain sa mangyayaring trahedya. Panandali ang nawala si Nardo sa kanyang sarili habang naglalakad pa uwi. Naglakad na lang siya pagkat wala namang masakyan. Marami siyang mga nakasabay sa malapad na kalsada ng Shaw Boulevard. At nang dumating siya sa bahay ay tumambad sa kanya yung balitang pinapanood ng kanilang mga kasama sa bahay. Napakalaking pinsala ang idinulot ng lindol sa buong bansa. Mula noon ay nabulabog na ng tuluyan ang buhay ni Nardo. Pati nga ang kanyang pag-aaral ay naapektuhan na rin, pagkat madalas na siyang binabangungot. Marami siyang nakikita sa kanyang mga panaginip, at hindi lang yon, maging sa bahay na kanilang inuupahan ay may mga nakikita na rin siya. Minsan nga, habang nasa loob siya ng banyo at kasalukuyang naliligo, ay narinig niyang dahan-dahang bumukas ang pinto, na nakapalingon siyang bigla, pagkat nagtaka siya sa kung paano nangyari yon. Gayong isinara naman niya iyong mabuti. Kaya kahit nahapdian ng mata dahil sa sabon, ay nilingon niya iyon upang isara. Pero ginulat siya sa kanyang nakita, pagkat mayroon ng isang kamay na nakahawak sa hamba ng pinto. Isa iyong kamay na naaagnas at nanlilimahid sa dugo. Naapatras si Nardo at bigla siyang
nahirapang huminga. Napatakip na lamang siya ng kanyang mga mata at narinig niya ang muling paglangit-ngit ng pinto. At halos mapatalon siya dahil sa sobrang gulat nang bigla na lamang iyong kumalabog ng malakas. Nahinila ng ubod lakas yung pinto. At hindi lamang sa inuupahan nilang bahay may nagpapakita kay Nardo. Kahit sa paaralan ay marami ang nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya. Minsan nga, paglabas nila ng kantin ng kanilang paaralan ay may nakita siyang isang babae na nakasuot ng puting-puti na damit. Ngunit wala itong mukha. Nakapwesto ito doon mismo sa may estatwa na nasa hardin. Kung minsan naman ay may nakikita siyang babae na nakalutang sa banyo at sa ayos nito ay para itong nagbigti. Kaya dahil sa mga pangyayaring ito ay tuluyan ang nawalan ng gana si Nardo sa kanyang pag-aaral. Halos hindi na rin siya makatulog sa gabi dahil lagi siyang nananaginip ng masama at kung ano-ano. Wala na rin siyang ganang kumain pagkat walang tigil na nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya ang iba't ibang mga muka at tao na noon lamang niya nakita. Hanggang sa pati mismo ang ate niya ay mag-alala na rin sa kalagayan niya. Maging ang mga kasama nila sa bahay ay nahihiwagaan na sa kanya. Habang yung iba naman, tulad ng mga kaklase niya, ay pinaghihinalaan na siyang isang baliw. Kaya nung huli, nagdesisyon ng ate niyang pauwi na lang si Nardo dun sa kanilang probinsya. Kaya kahit labag man iyon sa kalooban ni Nardo ay tumalima siya, pagkat nauunawaan naman niya ang kanyang ate. Pagbalik ni Nardo sa kanila, ang una niyang ginawa ay nagpunta siya sa bahay ng matandang binata na siyang may-ari ng kanilang lupa at humingi siya ng tawad. Dahil kasi sa nangyari ay sinayang niya ang napakagandang pagkakataong ibinigay nito sa kanya. Pero paano nga ba niya sasabihin sa kanila yung totoong nangyayari sa kanya? Kahit nasa probinsya na si Nardo ay nagpatuloy pa rin yung mga pagpaparamdam at pagpapakita. Sa gabi, kapag natutulog na siya, ay napakaraming mga larawan ang pilit na sumisiksik sa kanyang isipan. At karamihan sa mga iyon ay hindi maganda. Puro trahedya at mga kapamakan. Isang madaling araw ay nagpasya siyang bumangon na lang pagkat ginugulo nga siya ng samot-saring mga pangitain. Kung kaya, nagpunta siya sa kanilang kusina at nagpainit ng tubig. Magkakape na lang siya, naisip niya. Pero habang nagpapadinga siya ng apoy, ay muli niyang naalala yung huli niyang napanaginipan. Bigla siyang kinilabutan ng kanya iyong maalala. Naapabulala siya ng hindi. At halos liparin niya yung silid ng kanilang mga magulang upang gisingin lamang ang ama. Sa nanginginig niyang boses ay ginising niya ito at pilit siyang nagpasama sa bahay ng may-ari ng lupang kinatitirikan ng bahay nila. Hindi maunawaan ng kanyang ama kung bakit niya iyon ginagawa. Pero bumangon pa rin ito at sumunod. Sinabi sa kanya ni Nardo na sa daan na lang niya ipapaliwanag ang lahat. Kaya matapos na makapagsukbit ng kanyang itak at damputin ang flashlight, ay lumabas na sila ng kanilang bahay at nagsimula na ring maglakad. Halos tumakbo na si Nardo noong mga pagkakataong iyon.
Sabi pa niya sa kanyang ama ay kanila raw bilisan pagkat baka mahuli na ang lahat. Na dahil doon ay napatanong naman ang kanyang ama kung ano raw ba ang totoong nangyayari. At nang maging makulit na ito ay ipinaliwanag na ni Nardo sa kanya habang sila ay naglalakad. Sinabi niya sa amang nakakakita siya ng mga bagay at pangyayaring magaganap pa lamang. At nakita niyang mamamatay ang amo ng kanyang ama sa kamay ng isang magnanakaw. Na kahit ang tatay niya nang marinig ang kanyang mga sinabi ay halos hindi makapaniwala at nanlaki talaga ang kanyang mga mata. Nung mga sandaling iyon ay mas nagmadali pa si Nardo, kung kaya wala nang nagawa pa ang kanyang ama kundi ang sundan nito. At nang malapit na sila sa amo ng kanyang ama ay narinig nila ang mga malalakas na boses na bumula sa loob ng bahay nito. Nagulat ang tatay ni Nardo pagkat kinutuban agad siya na totoo nga ang sinasabi ng kanyang anak. Kaya bago pa sila tuluyang lumapit dun sa bahay ay hinugot na kaagad niya ang kanyang itak. At nang sumilip sila mag-ama sa nakabukas ng pinto ng bahay ay nakita nila ang isang lalaking may nakataling panyo sa gawing patok nito na siya nagtatakip sa kanyang muka at may hawak na kalibre 38 na baril. Kaya sinamantala na kaagad nila yung pagkakataon na tinagaan ng tatay ni Nardo yung kamay ng lalaki, na agad namang nabitawan ang baril dahil sa talas ng itak na tumama sa kanyang braso. Gulat na gulat yung lalaki. Nagustuhin man sana niyang tumakas ay hindi niya na nagawa pa dahil nakaharang na sila sa kanyang daraanan. Kinuna nila ito ng lupit at iginapos. Takang-taka naman ang kanilang amo kung bakit sila naroon na mag-ama gayong alanganing oras na at kung paano nila nalaman. Nadala nila sa otoridad yung lalaki na nung huli ay mismong pamangkin pa pala ito ng kanilang amo ang siya ng loob dito. Lalong nagtiwala sa kanila yung matandang binata. Lagi nitong sinasabi na utang niya ang kanyang buhay sa kanilang mag-ama dahil tutuluyan na rin daw sana siya ng kanyang pamangkin. Buti na nga lang at dumating sila. Pero matapos iyon ay nagkasakit ng maluba si Nardo. Halos 1 linggo siyang naratay sa banig sa di malamang dahilan. Biglaan iyon. At kahit dinala na nila ito sa paggamutan sa tulong ng kanilang amo ay wala pa ring naging magandang resulta. Hindi talaga nila matukoy kung ano ba talaga ang tunay na karamdaman nito. Pero si Nardo ng mga panahong iyon ay kung saan-saan naglalayag ang kanyang diwa. Nakikita niya ang kanyang sarili sa isang lugar na punong-puno ng mga mamahaling hiyas at sagana sa mga pagkain. At nakita niyang muli doon yung matanda na nakita niya nung siya ay nasa Maynila pa nung mismong araw na lumindol. Lumapit siya dito at nang magkaharap na sila ay sinabi nitong, "Buti naman at nagawa mong matunton ang kinaroroonan ko." Na nagtaka si Nardo sa sinabing yun ng matanda pagkat ang buong akala niya ay pinatawag siya nito, na ito pa nga mismo ang dahilan kung bakit siya naroon. Ang akala niya talaga ito mismo nagdala sa kanya sa lugar na iyon. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan
ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.